ang pagkain ay hindi lamang isang pangunahing pangangailangan, kundi isang bahagi ng kultura at kaligayahan para sa maraming Pilipino. Kapag pumapasok sa usaping pagkain, ang ilan sa atin ay nagbabalik tanaw sa mga tradisyonal na pagkain, ngunit sa kasalukuyang panahon, ang pagbabago at pagunlad ay nakikita rin sa mga uri ng karne na kinakain natin. Isa sa mga pangunahing karne na hinahanap-hanap ng mga Pilipino ay ang US beef short ribs sliced. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang proseso ng pagbili ng US beef short ribs sliced sa Pilipinas, kasama ang mga benepisyo at mga tips para sa pagpili nito. Ang US beef short ribs sliced ay isang popular na kagamitan sa mga kusina sa buong mundo at ito rin ay nagiging kilala at hinahanap-hanap sa Pilipinas. Sa pagbili ng produktong ito, mayroong ilang mga bagay na dapat isaalang-alang. Una, mahalaga na alamin ang mga pinagmulan ng karne. Ang pagiging maalam sa kung saan galing ang karne ay magbibigay sa iyo ng impormasyon tungkol sa kalidad, seguridad at sustainableng praktika ng pag-aalaga ng hayop. Sa kasong ng US beef, kilala ito sa kanilang mataas na pamantayan sa kalidad at seguridad ng pagkain. Ang mga hayop ay isinailalim sa maingat na pamamahala ng pamahalaan ng Estados Unidos upang matiyak na ang bawat piraso ng karne ay ligtas at malinis. Dahil dito, maaari kang magtiwala na ang US beef short ribs sliced na iyong binibili ay may kalidad at seguridad na hindi maaaring mapantayan. Sa Pilipinas, maaari kang makabili ng US beef short ribs sliced sa mga palengke, grocery store o maging sa online na pamilihan. Sa pagpili ng pinagkukuhanan ng karne, mahalaga na tiyakin na ito ay mula sa mga lehitimong mapagkukunan at may sapat na sertipikasyon mula sa mga pampublikong ahensya upang matiyak ang kalidad at kaligtasan nito. Mahalaga ring suriin ang itsura ng karne. Dapat itong kulay pula, may tamang amoy at walang amag o kahit anong hindi kanais-nais na amoy. Bilang isang mamimili, ang presyo ay isa rin sa mga bagay na dapat isaalang-alang. Ang US beef short ribs sliced ay maaring may mataas na presyo kumpara sa ibang uri ng karne, ngunit ang kalidad at lasa nito ay nagpapahayag ng halaga ng bawat sentimo na iyong ibabayad. Kung minsan, maaring makatipid ka sa pagbili sa malalaking pakete o sa pamamagitan ng paghahanap ng mga promo o diskwento sa mga tindahan. Sa pagluluto ng US beef short ribs sliced, mayroong maraming mga paraan upang masiyahan ang iyong pamilya at mga kaibigan. Maaari itong lutuin sa pamamagitan ng pag-grill, pagprito, o pagluluto sa loob ng oven. Maraming mga recipe ang makikita online na nagbibigay ng iba't ibang paraan ng paghahanda ng US beef short ribs sliced, mula sa simpleng mga lutuin hanggang sa mga sopistikadong mga recipe. Sa pagtatapos, ang pagbili ng US beef short ribs sliced sa Pilipinas ay isang pagkakataon upang masiyahan at ma-enjoy ang isang dekalidad na produktong karne mula sa Estados Unidos. Sa tamang kaalaman at pagpili, maaari mong masiguro na ang iyong pagkain ay hindi lamang masarap kundi ligtas at dekalidad din. Kaya't huwag nang magatubiling subukan at magluto ng US beef short ribs sliced sa iyong susunod na kainan at samahan ito ng paborito mong sausawan at kanin para sa isang kakaibang karanasan sa hapagkainan.